Hello guys! Ayan. Halatang wala pang ligo si ate mo. Pero welcome to my vlog! Mini vlog. Ay, babay muna kasi ako yung niligo na. Oops! Siyempre, bubble gum ko yan. Ha! Tawa na. And yan, tapos agad na maligo. Ayan, for the time lapse. And yan, say hi! And sa mini vlog na nga ito, is mapunta lang kami kung saan para mag-unwind because this past few days, weeks is super nakakapagod. So, ayan, hindi pa rin tayo tapos magpaganda. Siyempre, magsisimula pa lang yan with our pimple eraser na buong mukha lalagyan kasi buong mukha is mukhang pimple. Correct. Blend ang mga personality na yan para matapos na. Feeling ko kasi late na lang ako kaya binilisan ko na ganyan ako kabilis mag-makeup. Charing, nakatayo mag sila. At dyan nga, ay kinakausap ng kapatid ko at kitang-kita naman kung paano kayong nahahalan. Malis na. Siyempre, the eyebrow. Hindi mawawala kasi napakapangit ang aking eyebrow. Kung hindi manipis, wala siyang shape. Ayun nga, wala siyang shape. Pakingi kasi ng mga tao dito. Ayan, tinitignan ko pa kung pantay na at okay na para naman makagora na. Sorry. At kung sa pag-makeup nga naman ay sa eyebrow naman talaga ako natatagalan. At ayan, pinakita ko pa sa inyo yung salamin kong napakalaki na binili ko sa unit. Matulog muna at bukas pantawas ko dito. Charing. Ayan, tapos na siya guys. And ayan, nagsusuklay lang ako. Nagtin ng kauntian para naman hindi mo ka maputla. And yan, sabi nga pala ni Katriona, unahin kasi ang baba nang hindi sa pagsuklay, unahin ang baba, hindi yung taas mo na nang hindi bulbol. Diba? Oh, yarn. And then yan, nagdala nga pala ako ng water and lagay ng camera syempre. Okay, let's go! At sabi ko nga, yung napakatagal lang aking kasama. Pero ayan, dumating na, kakarating niya lang. Ayan, napakadaming people. And yan agad, syempre dumating na agad kami sa aming pinagpupuntahan. Syempre hindi na ako nag-video kasi napakahirap ng daan. Nandiyan for the chika. And super nagandahan kami dito kahit simple lang. Kasi syempre, less stress siya, tapos malayo sa mga isipin mo, malilimutan mo talaga and makakapag-smile ka ng no worries. Yeah. At sabi ko sa kanya dito yung maging sweet naman siya kahit kauntian lang. Ayan, for the effect ng fade out. And dito naisipan ko magkaroon kami ng script na lumakad na para kaming galing hacienda namin. At syempre awkward daw sabi niya kaya inulit namin. Ayan, sabi ko maging natural lang kami tapos maging okay ang lahat. Hindi ko ba alam bakit namin ito ginagawa pero saya-saya lang kasi kasama ko siya. Syempre parang kita-kita ang eyebag ko pag ngumingiti kaya yan, nilapit niya pa ako. Syempre sabi ko lumayo kami dahil hindi ako maganda doon. And ito nga pala yung mga pictures na kuha niya sa akin, napakaganda and I love it so much. And napakaganda naman kasi ng kuha niya, parang hindi makakasmell lang ganyan. Parang wala. Ayan, pag siya naman ng pipicture lang, ay napakahihain sa camera. Kaya ako na lang picture. Kung hindi pa bibili din ay hindi magpapapicture. Saring. Ito pa, magaganda yun guys. Ito pinakang gusto ko talaga mga background and mga nice nature. It's because it's natural and also it's giving and mothering. Ay! The smile and the love we go before. Ay! Ayan na, napagod na kami mag-picture kaya nag-stop na lang kami nanood. Ay, hindi, nanood muna pa kami bago mag-picturean at baka umuwi. Nanood ko na sa kanya yung video namin na puro pictures namin noon. And syempre, ayun, tapos na, bye-bye.